Nakahandusay at wala ng buhay. Ganito nakita ang katawan ng 58 anyos na magsasaka na kinilalang si Romeo Mortera matapos makuryente sa kanyang sariling kwarto sa Barangay Bacag East, Villasis, Pangasinan. Ayon sa anak ng biktima, madaling araw noong Lunes nang bumiyahe siya ng Pangasinan galing Maynila. Nang makarating umano siya sa kanilang tahanan, napansin niyang sarado ang pinto. Ilang beses raw niyang tinawagan ang kanyang ama ngunit hindi ito sumasagot. Dahil dito, pinilit niyang binuksan ang screen ng bintana upang makapasok. Pagpasok niya umano sa loob, dito na tumambad ang katawan ng kanyang ama na nakadapa at wala ng buhay. Isang extension wire ang nakita umano na nakadikit sa bandang ulo ng biktima. Napansin din ng anak na patuloy pang nagsaspark ang extension wire kaya agad niya itong tinanggal sa saksakan. naka Nakadapa siya na nakaganon yung kamay niya. Kaya akala ko siguro doon na siya sa baba natulog pero hindi pala. Kasi pagkatapos kong tanggalin nun, parang yung mga pinsan ko, parang ginalaw nila si Papa. Tapos doon nila na matigas na nga yung katawan niya. Wala naman siyang inaayos nun. Ang nga kasi siguro since brown out nung day before ako umuwi. So ang possible na nun is hindi niya namalayan na may nahigaan siyang extension. Parang ganon. Kasi ayun nga, nung gabi daw ng Sunday, napansin na ng mga tita ko na hindi daw nagbukas ng ilaw si Papa. Mag-isa niya lang po. Yung kaming dalawa ng kapatid ko nasa Manila, siya nag-aaral, ako nagtatrabaho doon. Ayon pa sa mga kaanak, madalas din umano nilang pinagsasabihan ng biktima dahil nakagawian na umano nitong gamitin at itabi sa kanyang higaan ang extension wire lalo na tuwing matutulog. Parang syempre masakit sa pakiramdam na parang mag-isa niya lang dito tapos ganun pa yung nangyari sa kanya. Parang para sa akin hindi niya naman deserve yun. Ayun. Parang masakit lang din sa Samantala, paalala ng mga otoridad na mag-ingat sa paggamit ng mga extension wire at iba pang kagamitang di kuryente. Tiyaking maayos ang mga kable upang makaiwas sa aksidente. Lester Narag, Balitang, Solid North.